Sana'y marami pang birthday ang mapusin mo. Happy, happy birthday to you. Maligayang parati sa'yo. Thank you. Thank you. Anong birthday wish mo? Sige na! Kung sino man ang nag-isip nun ay madapa. Sana Alala mo yun. may susot sa'yo. Costume ka na eh. Oh, why? Happy birthday. Ngayon, hinahanap mo si Ray. Hinahanap mo si Ray kung nandito si Ray. Yari ka. Naka-Facebook pa yun.